What's up mga ka-Vidz? This is Dan of VidzMoto once again. So this is a very quick vlog. So ito yung follow up natin sa ating OKM Rear Shock. Okay, so ito yung explanation sa mga settings niya at saka yung parts ng ng shock. Okay, so tingnan natin. So ito yung OKM shock natin mga ka-Vidz, no? So ito yung compression niya. Tsaka ito yung rebound ng shock. Okay, so ito yung compression, may 20 clicks to siya. So ito naman is yung rebound niya, may 20 clicks din siya. So ito siya ngayon is nakaset ng 10 clicks. So nasa gitna siya, ito nasa gitna rin. So para equal siya, saka hindi siya masyadong matagtag at saka hindi naman siya masyadong malambot. Okay, so perfect na perfect siya sa cornering, yung ganitong setting. So 10-10. Okay, so sa performance naman ng shock mga ka-Vidz is medyo matagtag siya ng konti, no? Kasi kahit na ilagay mo siya sa soft, medyo matagtag pa rin siya. So design talaga siya pang racing mga ka-Vidz. So ito, titest natin sa kanyang compression. So ilagay natin siya sa hard. Sa hard. So pag hard siya, hindi na to gagalaw. Okay, so walang compression na mangyayari. So okay mga ka-Vidz, so i-adjust natin ng maximum compression. So ito yung soft. So sa akin yung setting ko is 10 clicks. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yan, 10, tama yan. So ito namang sa rebound, ito yung kung gaano siya kabilis tumalbog. Okay, so 10 clicks din to. 10 clicks din to. Okay, so kung gusto niyo ng fast, dito tayo pa counterclockwise. Pag slow kayo, clockwise. Okay? So sagad natin lagay natin ng slow. Okay? Slow tayo. Sagad natin. Yan, so nakasagad tayo ng slow. Slow. So kung napapansin nyo mga ka-Vidz is medyo matigas siya, tsaka mabagal yung pagbalik. Okay, so pupunta tayo sa fast. Sagad natin sa fast. So yan, fast na tayo.
Okay mga ka-Vidz, so yung setting natin is 10 clicks lang. Okay, 10 clicks na dapat sa gitna tayo. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so approve. So yung 10 na yan is nasa gitna lang tayo. Okay, so okay mga ka-Vidz, so that's it mga ka-Vidz. So ito yung kokontrolin nyo pag halimbawa meron kayong karga, or let's say meron kayong angkas. So i-adjust nyo lang yung compression at saka adjust nyo ng konti yung rebound. Okay, so para mabilis siya bumalik. Okay, so may maraming tutorial nito online kung paano iset. So pwede kayo manood dun sa Racing Boy na channel. Meron silang explanation dun about sa rebound tsaka compression ng ating shock. Okay, pero ibang brand, Racing Boy yun pero same lang yung principle mga ka-Vidz. So ayan, hope na meron kayong natutunan today. This is Dan of VidzMoto. Ride safe and see you around guys.